using our power adapter. Saksak lang natin. Yan. Then kuha lang tayo ng Lan cable. Gumamit tayo ng Cat6 kasi gigabit tong router na to. Saksak lang natin sa 1 port nya. So ayan, setup na natin. Punta na tayo sa ating computer. So ayan, punta lang tayo sa ating computer and then punta tayo sa Google. Yan. And then type lang natin ang IP address. So ang IP address ng ating TP-Link Archer 7 is 192.168.0.1. Yan. So yan yung magpapakitang dashboard nya. So dito meron yung settings, language nya is set English. So sabi niya, create an administration password to manage your account. So yan, gagawa lang tayo ng password. So for me, gagawa lang ako ng password ko. Yan. Make sure na may isang capital letter tsaka numbers. So yan, click nyo lang yung let's get started. Wait lang natin. So ayan. Yan yung magpapakita. Yung time zone is Pacific time. Click next. Ito guys is basic setup lang yung ginagawa natin na hindi sa masyadong technical terms na pag-discuss. So yan. Pipiliin lang natin kung anong gusto nating connection type. Dynamic ba? Static ba? PBPoE ba? L2TP ba? Or PPTP? So dito guys is i-check natin kung okay ba siya as gigabit router. So ayan. Ang pinili ko is yung dynamic IP. So click next lang po. Then may magpapakita na naman ganyan. So click next nyo lang yan. And then dito na magpapakita na yung 2.4 GHz wireless. So dito magpapakita na yung network name. So ayan din yung password. So yan, kung gusto nating palitan, like for example, papalitan natin yan 2.4, lagyan natin ng 2.4 nya. Yan. Tapos yung password nya is lagyan lang muna natin ng temporary password. So ayan, yan din naman. Lalagyan din natin yung 5G nya ng password. So or papalitan din natin yung wifi nya para mas madaling ma-distinguish kung saan yung 5G. Make sure po na lagyan nyo ng label yung network name. Although nakadepende rin kasi yan kung kaya ba ng 5G yung phone mo, kasi makaka-connect ka ng connect sa 5G hindi talaga yun ko-connect kasi 2.4 lang yung kaya niyang i-support. So click next lang po. So yan, magpapakita na naman yung parang summary ng pag-setup mo and click save. Tayin lang po natin yan hanggang sabi niyang okay na. So yan, 3%. Hintayin lang po natin mag 100%. And then rekta na tayo mamaya sa pag speed test. Check natin yung kaya niya, kung gigabit nga ba talaga tong TP-Link Archer 7. So ayan, sabi niya meron ng internet ang ating router. So punta lang tayo sa speed test. Let's try to check if gigabit nga ba itong router natin. So yan. Ang gamit ko palang cable dito guys is Cat6 po. So yan. Let's try to speed test. So ayan. Yan po yung kaya niya. Gigabit nga po talaga itong TP-Link Archer AC1750, no? Yan. Up to 474 Mbps yung kaya niya. 480. Yan. Yan po yung speed test niya guys. Yung upload speed niya naman is around nasa 100 plus 130 plus yung upload speed niya. So ayan,
i-retry lang po ulit natin. So yan. So ayan, up to 400 pa rin talaga yung kaya niya. $479. So ayan. Yan po. I hope nakatulong po itong video namin. Please subscribe to our channel. Thank you po.